Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on LaTeX. So sa previous set ng videos ay napag-aralan natin yung paano ba mag-code ng mga math expressions, math equations, and symbols. Dito sa bagong set, nag-start sa 2.01, ay pag-aaralan natin kung paano talaga gumawa ng document. And in particular, we will write an exam kung saan matututo kayo ng mga bagong commands sa LaTeX. So una, matutunan ninyo paano ba gumawa ng list, ng ordered list, 1, 2, 3, 4, 5. Matutunan ninyo mag-code ng nested list. Pag meron kang list, paano ka gagawa ng another list doon sa loob. Kagaya nito, 1, 2, 3, 4 is an ordered list. Tapos, under yung 1 ay may A, B, C. That's another list. Pangatlo, syempre, matututo kayo mag-insert ng image sa inyong document. And of course, yung basic formatting. Paano ba tayo nag-a-align to the center? Paano ba tayo nag-i-indent, nag-a-align to the left? And of course, pag-aaralan din natin as a review yung mga math symbols and expressions and equations. Gagawin pa rin natin dito para at least meron kayong review nung napag-aaralan ninyo sa mga previous videos. Okay, so ito yung output. Ang code naman natin ay makikita nyo sa left-hand side ng window. So medyo mahaba siya, Pero huwag kayong kabahan kasi gagawin natin yan isa-isa. Hindi naman yan isang video lang. We'll do it step by step. And isa pa ay i-upload ko yung kakailanganin yung documents kung ayaw nyo mag-type. Para magka-copy and paste lang kayo. Pero kung gagawin nyo to, pwede nyo naman i-type siya. Kasi maiksi lang naman. Hindi naman natin gagawin sa isang video lang paunti-unti. Pero i-upload ko yung kakailanganin yung document sa zip9.com at ililink ko yung mga documents sa ibaba nitong YouTube video if you're watching this on YouTube. Okay, so exciting, ang susunod na video ay sisimulan na natin itong document na ito. And I hope abangan nyo yung ating tutorial at mag-subscribe kayo sa ating channel niyo. Huwag niyo rin kalimutang i-share yung mga videos natin para marami tayong marunong sa LaTeX. That's it. Maraming salamat. I'll see you in the next video.